Useful English-Tagalog Words and Phrases, Part 7. Mga salitang nagtatapos sa L at Y. Ito ay tinatawag na adverb o pang-abay. Ito ay naglalarawan ng verb o pandiwa, adjective o pang-uri, o kaparehong adverb o pang-abay. Ang mga sumusunod ay uri ng pang-abay o adverb. Adverb of time, pang-abay na pamanahon. Ito ay nagpapahayag kung kailan, gaano kadalas at gaano katagal ginawa ang kilos. Halimbawa ay today, ngayon, everyday, araw-araw, briefly, daglian o maikli. She is leaving today. Aalis siya ngayong araw. We go to school every day. Pumapasok kami sa paaralan araw-araw. She speaks briefly. Nagsalita siya ng maikli. Adverb of manner, pang-abay na pamaraan. Kadalasan, ito ay nagtatapos sa ly na nagsasaad kung papaano ginawa ang kilos. Ito rin ay sumasagot sa tanong na paano. Halimbawa, precisely ng wasto o tiyak, supposedly parang, appropriately naaangkop o tama, eventually sa huli, sa wakas, kalaunan. I measured the length of the board precisely. Sinukat ko ang haba ng tabla ng wasto. She supposedly got the gift. Parang nakuha niya ang regalo. She wrote the words appropriately. Sinulat niya ang mga salita ng naaangkop. Jake eventually realized that he had worked hard. Kalaunan ay napagtanto ni Jake na mayroon siyang pinaghirapan. Adverb of degree, pang-abay na panggaano. Nagsasaad ng timbang o sukat. Ito ay sumasagot sa tanong na gaano o magkano. Mga halimbawa, so, talaga, siya nga, very, napaka, labis, ubod, totally, ganap o lubusan. Why are you eating so quickly? Bakit naman mabilis kang kumakain? She is very beautiful. Siya ay napakaganda. I totally enjoyed the ride. Lubos akong nasiyahan sa pagsakay. Iba pang mga halimbawa ng mga salitang nagtatapos sa L at Y. Absolutely. Walang pasubali. Barely. Bahagya. Deeply. Mataimtim. Fairly. Kainaman. Voluntarily. Kusang loob. Surprisingly. Kahanga-hanga. Thoroughly. Lubusan. Urgently. Nang mapilit. Huli. Lubos. Successfully. Matagumpay. Occasionally. Paminsan-minsan. Faithfully. Matapat.
untimely, wala sa oras. Definitely, tiyakan. Respectfully, nang gumagalang. Habitually, palagi. Carefully, maingat. Specially, lalo na, tanging-tangi. Perfectly, ganap na ganap. Daily, araw-araw. Creatively, malikhain. Politely, magalang. That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and then subscribe.